Ang dami ba na bata? Sayang sa akin, nagkaroon kami ng pictorial. Ay ma, wait tayo. Halika, let's go, let's go. Sige. Pagdating nga niya, pinagawin ko. Kung dadaling niya, umuwi pa eh. Umuwi pa, alam mo gano'n sa'yo. Eh, naka-video kayo eh. Hindi mo pa. Hoy, hindi mo dadaling yan. Hindi yan kasali yan sa buwan. Tropilo mo, dadaling nung ako. Ano yun? Yung tropilo. Wala, giveaway din yung tropilo. Kaya talaga, oh. Sabi ko sayang, nag-pictorial tayo, hindi sila kasama. Malapit na Christmas. May pang-Victorias pa. Pero yung asawa mo, pumalag ah. You talk to him. We will join them in the... Yes. Or else they will not be happy. Jojo will record everything. And besides, everything. The wife of Kuya Mario will not enjoy the company of his best. Facebook kayo. Pare,